afternoon. Ito na naman po si Duday. Duday Nawaray. Siya nga pala guys, ay dumating na yung aking pinakaantay na mahalagang bagay dito sa ating YT World. Sa ating channel. Patunayan guys, nung isang araw pa to dumating. At bukas na siya. Ito na siya. Bukas na at binuksan. Siyempre, pagbukas na binuksan. O nga. At dumating na rin siya at ang tagal-tagal ko na siyang inaantay. Mabuti na lang nagpalit ako ng aking address. Kung hindi ko pa mahawakan yan ngayon. So yan guys, nagpapasalamat ako at magpapasalamat pa rin ako sa mga taong tumulong sa akin noon nung ako'y nag-uumpisa pa lang dito sa YT. At hindi ko alam kung sino sila dahil nakalimutan na. Nga pala, shout out sa aking mga babanggitin ay salamat sa inyo. Lalo na yung una, sino ba ang unang-una? Si Sir Channel, si Dasol Vlog, si Kid Bautista, si Jayco TV, Jen Lorenciana, si Mebin Polo, at si Arlene Indailin, si Madam Bebang, dahil doon ako nakagraduate ng aking 1,000 subscriber. Salamat Madam Bebang. At tagal na natin di nagkikita. Tapos, sino pa? Si Joanna in London, si Night Hands, si Pinay Typon, si Kiss to Kiss, sino pa? Yung Power Watch group. Hindi ko na alam yung ibang pangalan. Basta, sila na yun. Shout out sa mga Power Watch. Yung mga taga London. Tapos, sino pa ba? Delphin Manubag, si Josie Cabasis, si Marskills TV, si Celine Villaruel, Aba Vergara, Nancy Valencia. Sino pa ba? Yung mga nakalimutan ko. Hindi ko na alam kung hindi kasi ako naglista guys kaya nasa isip ko lang yung mga nababanggit ko, yung mga nasa isip ko lang. Si Macber TV ng London, ay Canada pala. Tapos wala na akong maisip. Doon sa mga doon sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na kayo guys. At hindi ko maisa-isa kung ano na mga pangalan dahil sa sobrang tagal na rin. Hindi ko na rin kayo napupuntahan sa mga nyo. At sino ba to? Abu Dhabi YouTuber. Laging pumupunta yung pag nagla-live ako. Tapos si Lino Bertudes. Shout out sa inyo. Sino pa? Yung si Upil Gimmicks, si Ron Tutorial. Muntik ko na kayo makalimutan. Shout out. At ang aking pupunuin na lang yung aking revenue, sana mapuno na rin para kahit paano, kahit maliit na bagay lang, matikman ko rin yung aking pinaghirapan at pinagpupuyatan. Halos gabi-gabi, siyempre nagpupuyat ka siyempre gabi, hindi araw. At doon sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na kayo. Hindi ko kayo maisa-isa dahil kung isa-isahin ko kayo, sobrang dami. Baka abutan tayo dito ng kinabukasan. So yan guys, salamat sa inyo.
Sino pa may? Ito sa mga nakalimutan ko. Uy! Oo nga pala, may nakalimutan ako. Humblebee! Mamimiss na kita, Humblebee. Nasaan ka na? Nandiyan ka sa London. Magparamdam ka. Shout out sa iyo, Humblebee. Hindi ka na chat-chat. Nasaan ka naman ngayon? Sana magparamdam ka. Oh, sige. Sige. Nagwawaray na. So, yan guys. Hanggang dito na lang ang aking video na to. At ako ay nagpapasalamat doon sa mga nabanggit ko. Shout out sa inyo lahat. Salamat, salamat. Kundi dahil sa inyo, wala ako ngayon dito sa larangan ng YouTube. So, yan guys. Bye-bye. Thank you. God bless sa lahat.